Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Victor nga napawluan, Nana Marites. Dear Manong Nemi, gaggapgapok Manong Nemi iti eskwela nga pangisuruwak. Iti sumangpetak diti balay nga agap-apa dananang kanitatang. Pagap-apahan da kas iti dati Manong Nemi. Imbes ko mga ninanang ket mapanatulungan ni tatang iti bangkag. Ngem saan? Ta saan ganumot nga sumursurot ni nanang nga mapan iti bangkag, no di ket makikaruba. Kendeta, nakiktutak Manong Nemi, ini mangeg ko. Ngayon warwaras kanu ni nanang Manong Nemi nga mannamay ni Rose. Nagkuret-ret pa nakitak. Nanang, agpeso tinangig ko. Tatang, agpeso tinangig ko. Dahil tangarod, kasi mangpet kan tapno maamuam. No anya ti iwarwaras, dahil ti inam ni nanang Marites nga magbagada. Ano iwarwaras na? Kasi iwarwaras na nga mannamay kanu ni Rose, nga padam nga mangisursuro. Apo na kayo matan nanang. Sobra kayo matan. Agpesomet, api nga sobra, agpesomet. At apamanek-nek ko, ni amom ni nanam nga sima. Agsak-sakit di buksit na. Di amom ti rason, sinamay ni Rose. Papunay kayo matananan. Ti kaado nga istorya yung awan ti kinagpaisuna, dahi tapay, nakadaldelikado. Kaya't niyo nga pabalot na kayo ni Rose. Mamulat yung pabalot na. Sumit. Ano po na kayo na nagsarding kayo la. Sarding kayo, ay, sarang tuwag sarding. Huwag ka makasaga, paktuman, idamag, sa kundo iwaras. Opo, na ko nanang kaya. Nang, opo. Saan kailangan nanang talagang nakaraman kayon kanya? Ay, mamalim mo na tamad nga ramidan, maestro. Hanggang po, ta nakaadal kayo amin ng natalong agkakabsat. Kahit mabalinda ko na dangran kasta, mabalinda ko ngayon. Wala nga nakarumatan na taramidan yung nanang. Ni pay Rose, tinapili yo. Ni Rose nga armag. Nagsardangan ni nanang Manong Nemi. Tas tamat ang kanitatang. Imsyak Manong Nemi. At kapag kabak, no may danon dito kini Rose, anya ti aramidan na. Ni Rose nga armag, nga kutitcher ko Manong Nemi. Iba kanina nga man namay. Tinamay na kanon na si ma. Diyos ko. Sabi ko matasaan nga may dandanon dito kini Rose. Nagalip na nakasukatak ko Manong Nemi. Agit na sarmatan ni nanang tapno mangan kami kanon. Nasapa pa lang ko nakmat. Kapag sipnet. Oh my God. Victor, anak. Oh my God. Baka hanggang maimas ti mangan. Gabot ka sa nga aramid din nanang tatang. Ay susapod sa kamang mangan. Saan ko siguro akit mong imasan ka lutok. Kabuta sakti nagloto. Hangan ni tatang mo.
nanang pangasiyo. Mapan yung ibabawi natin yung bagbagayo ha. Ngay warwaras. Kasano numaamuan ni Rose? Amuyabot ni Rose. Ar-armak ni Rose nanang. Ar-armak. Ay, kaya tagbaling nga manugang na dyan nga man namay. Sa ding itang iwat yun, kang gayon. Wala, tangranak, sipatin tibabang ka nanang. No di mo pa ilang siraan tang iwat mo. Sobra kay maten. Tatang, no saan yung kabailan nga kabilin ta asawa yo? Nga chismusa. Aman mo siya timang kabil kang kuana. Anak, ang kakumamatag sa ote kasta. Taore kasto ni nanang mga chismusa. Mga dadadahil tipada na nga tao. Nanang muntulat ta. Wanang subsobra maten. Ay susapo, nakadaldelikado na ta. Ti may isa pa nga delikadong iwarawaras na kat di kasto nga pulano kat babae na ni pulana. Kat nung kabilan da nga isuna. May sakit tayo nga ta. Gusto na. Hindi ka pa bangan. Tsak pa kati bangan. Gurubuata kita tayo naksadyan da Ros. Hoy, hanggang mapamatsadya, tamayan na ka. Ninanang ikang ka talagan durabang ka nanang. Si kamit ti kagurang anak ko ano. Durabang ti ananang mo. Sumarating ka kami ng Marites. Ito ganti nga babae nga, bakbakatan nga. Ay, sumarating akong Pablo, tamangan takaroon. Babalo na tatanak mo. Di mo na pinanunod ko manong name. Iti mabalin nga, ramidan kan sahuin ni Marites. Ay, ni Rose. Abusta, dinakpainaklon. Abusta, nabayagan nga agar-arimak ng dinakpainaklon. Di andadaman itan, nga dinakaklunan. Taninahanan ko kit iwarwaras na kit nga man na may suna. Na may sa apatak pa yung mga isursuro. Tinawagak manong nimi, ngayon muna, dagiti duwa nga kapsat ko. Apay mo't namin nga imadayuda. Ito ako makaduwak nga mga parit kasta nga kinachismusan ni nanang. Dapat ni tatang magbagbagak ang kuwana. Tinawagak manong nahimik ti kapsat ko. Sinutin mo na ni Manang Nelia. Hello, Victor, ang ading ko, nakatawag ka man. Kumusta kayo, Manang? Agad nasyat kami, mat. Agraman ka ni kayong mo. Agraman siyempre ka nagiti talong ka anak ka. Okay, matitrabaho mi nga gasawa. Kumusta kayo matitang talo? Pasensya ka na no si katagbati iti sidong datlatang gininanang. Ta si kang arti-purtek kinawang pa asawam. Kinore adda asawam ton. Amulat na pampanawan ita. Kakaiso na nga dakkel mo data family house tayo. Ang nangarodak ka la problema ita manang. Ano problema? Dati-dati nga mo machismusan ni nanang, di ba? Ni Nana Marites, nga chismusa ko na. Abay, nga daldala ka doon tinaramid na. Abay, warwaras na nga ni kastoy nga tao, kita da relasyon na kita kastoy nga tao sa dyan. Ano nga ron? Ni Rose nga, kutitcher ko, nga ar-armag, iwarwaras na nga man namay. Anya? Hoy, susabo. Nagloko mo din ni Nana Marites nga inatayo. Hoy, Diyos ko ya. Delikado na ita. Mabaling nga agdarom ni Rose. Mabaling nga pabalot na ni Nanang. Inawagan ka din ni Rose. Amo na ka din. Nidano ka din kung kuha ng tagasta. Tsak pinawagan. Maputay nga amang tawag kang kuha naman. Si kanto malang arod din mangipakaamumot ka naman ng Gigi. Na dadimta nga kasto nga problema. Problema ko nakatadelikado rin dyan. Narami ni Nanang. Di po nasagnak-nakam ni Nanang nga po. Diyos ko. Nana Marites aya. Ore ka mamatag-chismis ka no sa nga kasta katalagsin ng akusasyon. Akusasyon. Diyos ko. Alabam, tatawagak ni Gigi. Ano kasano lang, tumawag kami kang ka, takasarita mi ni Nanang. Embes manong nami nga siyak timang tawag kini Rose. Iso titimawag. Nga magnernervyos sa kamang sumpat. Hello, Rose? Hello.
nagkaroon din ni nanang mo. Dito nga rin problema. Gabata si Mang Petag dito balay, nagkapot eskwela itay. Apapahay ni tatang ni nanang. Gabata kasi diyang inaramid na. Kasta man tinipasabat kanya. Dapapagin ni mama. Talagang iwarwaras ni nanang mo. Ano ti basol ko keng kuhana? Api siyak pa tinapili na nga, ibaga na nga man namay. Diyos ko. Pasensya ka lang kalman kaninanang ko. Pamakpakawan mo lang kuman isuna. Ore tabi nagbagaan mi. Nga saan nang itultuloy ti kasi diyang ibagbagana. Oray no saan nang ituloy. Ken ulit-ulitan nga iwaras. Na iwaras yan, Victor. Amun ti amin nga tao. Kasta matidama ka talaga. Ni kastoy nangigna, inbagana ka din kastoy, ni kastoy inbagana, nagwaras yan. May waras nga agpadayag, palaod, agpaabagatan, agpamyanan. Nasakit tinagam ko. Nagsangit ako. Tikado nga chismis na, siyak pa'y tinapili na, iti ka stopping nga klase, nga akusasyon. Oray da papagan ni mga, kandig di kapsat ko. Dusang ko lang pagpagapukin ka. Talagang atong palagida. Idarum ko ni nanang mo. Agamanak, ni pagpagapum kanyak. Rose. Sige. Sabi ko mata, mapupuko tumitlang detang banat. Ganado lang karutin di pa nagkita, nagkita ako kanyak. Rosa, nagatamat nga mamati. Tamo naman ti kinatao ni nanang. Nga doon kita bagbagana, saan nagpepeso. Unang matamat ti kita nagpepeso, nga bagbagana. Kaslada Densyo kini Silvia. Nagwaras siya nga da relasyon da. Kaya nagpepeso man. Bagat ipamati na tao ka nagpepeso. Diyos ko. Baka magtarampet ka na maestrak. Kasano nung dumanon ka nagiti paadatay nga mga sursurong iti eskwela. Bari nga nung saan nga dumanon dito eskwela. Media eskwela. Baring. Sige. No saan nga maumaw dahil nga damag. Baka no, maituloy ko nga itarom ni nanang mo. Ni tatang tinangibaga-ak, tinagsaritaan mi manunay mi kini Rose. Gabotas siyak lang tada cellphone na, nagring ti cellphone ko, kalpas nga nagsarita kami kini Rose, kat ni manang Nelia totoong tao. Victor, itad mo man kinanang tada cellphone mo, tagsarita kami. Kinuna ni manang Nelia. Ni speaker ko manunay mi tat numangig ko. Nanang, ano ba ay? Ni manang Nelia, kahit na kaya kasarita. Alam mo to'y. Hello. Nanang. Apay kasi inaramit yun. La. Sige. Pagtitinulungan dak. Ulang rin din, may tultulong yun kada kami. Tadi madayo kayo, met kalpasan nga napag-graduar na kayo. Siya ni Sentabo, ni Ay, ni Oy. Malat, may itadyo kada kami. Orang ko no pagbayad ti kuryente. Nanang saan nga rin ti isyo. Agkid daw kayo kanya, kada kami itad mimet kat. Hindi kayo matagkid-kid daw. Ganoon rin kung masaan kami kid-kid dawan no talagang amo yung big-bigan ti utang nga na yung baganagap kada kayo. Na kami kinilatang yun, nagpaadal kada kayo. Hindi kat nag-asawa, naka-adal kayo, nagtrabaho kayo, pimano kayo, di nag-asawa kayo. Nanang adayumat kami tinagkamangami kini Gigi. Hindi umadayo kami. Urang tatamat ni Victor. Ni Victor? Nga iso na kinitatang mo, apapain dak. Gaputi aramid yun. Sige. Pagtitinulungan dak. Sige, pagtitinulungan dak.
Nanang ikatin yun na itang aramid yo, di yun sarsalitaan, tibiyag tipada yung nga tao, ngay warwaras, pudnuman umunusaan. Pudnumet. Nakad nga saon nga sa nga pudnong arot ngay magbagak, alaman? Isarding yun nanang, deta nga sakit yo. Isarding yun. Doon labing pagpag-isarding. Noon ya't makita ka, noon na mapanik na kakasot, aramid, iba, ipadamag ko. Yan nato ipadamag ko, kat pagsayatan tipada nga tao, tap na ang buta nga liklikan tayo tao, nga nas ka nga liklikan da. Paunahin, may sapang nga maestra, nga ar-arman pa ni Victor, iba ni warawaras yung aman namay. Humot nila nga naman lamay ah. Kaya adakan iti lang ah, di kinaman namay ti tao. Panang limlim mo na di kita nga lang na, kinapudno na, no dada di balay dada ita. Madalap. Di pa yung mapagsusurti magbagayon. Aramid karot ti man namin ikararagan na di kita kahit tamayain. Kat nagpepeso kas pagarikan na tamayain na kayo. Kahit yo? Iso nga ron nga saang nakumas asidig ka na nga babae. Gamutan mo ka man namay. Isarting yun day tananang pang-asyo. Nanang please. Magsardingan tak. Ito kaya ako, aramid ko. Tunok ko na damang tibab ka na kayo. Pati ni Gigi kitimawag manong name kat adadang tiririn na nang gapat para kang kuha na kat pagtitinulungan miso. Ay, dinapulos ikari manong naming isarding nan teraramidan. Karkararag ko laingin manong naming sape ko ma. Sape ko ma. Iti eskwela manong naming is sumakman ni Rose. Yung kasla mapilipilitism na. Bareng no saan nga kuharas. Dito eskwela. Bareng no sampeng hindi manon dito eskwela. Ipamadpadakas ni nanang mo kanya. Sabi ko, Rose, kinabod no na, talaga nagtitinulungan mi ni nanang drabi. Pati duha kapsat ko nga dati adayo. Ngayon ti pagnakman na, saan ka rin? Ay, sige, Rose. Pero kinatindi nga klase. Itay bigat manong name baga ni tatang nagtinulong da ang mapanitibangkag tadanas ken nga ramidan. Ngam da siya nga nang nagkumanin manong nga dinakayat. Adda ka no papanan na. Adda ka no nasken nga imbestiga rin na. Apo na yung nanang kung kunak tinakam ko manong. Kasla reporter, nakarkaro pa eh. Ag-imbestigar pa eh. Sagbay ti pangaldaw manon nemi at janitor mi ngagtartaray. Ngayon may ti kwartok. Sir. Abay, mangkulas. Ninanang mo. Ada iti sa sari-sari story tamyanan ti eskwela. Ninanang ko nakadanon dita. Uwin. Ay susapo, kakaasiso na. Pungot-pungotin da. Ala. Ganawan, sir. Kita yung kakasin. Diyos ko, makadaanong pa ito yung nanang. Siguro talagang kahit nang iwaras di maipasak ng kiniros, dumanong pa ito sa nagdiskwela. Nagtartarayak manong nemi, idi malasin nakmeten na kita mang pungot-pungot kang kuha na ore dala talo manong. Inibatan da ni nanang katimaray na. Nakakaasi manong nemi tilangan ni nanang tagdardara ti rupa na ti kinarkaramutan na. Nanang. Abay ngamin nga kay ditoy. Nakadadayo ditoy. Nakadano kay ditoy. Kakiti animal. Talod ang amin kat. Nagrarangasan nak. Rupak nagsakit. Ibo ko nagsakit. Nanang, saan lang nga ito timaganap yun, saan nyo nga isardeng teraramiden nyo. Ibagbagak lang nga ro din tagpepeso, handa pa lang nga patyen. Hindi nga babae, nakita kita, kaya niya kamalala na, saan nagtanugutin? Nanang, di mo pakibiyangan, tibiyag, tipadam nga tao, kaputa, pribado na kita. Saan naman ka bibiyangan, tibiyag mo kayo? Umaykan, tiyawid kan.
Agsausaw pa lang ni nanang oray di nakaluganan manong name iti service jeep ko. Owner type jeep manong resort service ko. Nagsarting kayo, nanang, sarting kayo. Baka inton maminsan kit nakarkaron to pa yun ti maaramidan takan ka. Imbag tapat ang mga babakat na kita ng pangat kang ka, ng karamot kang ka. Kasano no lalaki, ta dinurab-durab na ka. Laman, dadya ibagbagam nga lalaki, ibagam nga kamalala ni kasto nga tao, tuisot man sa arangad kang katadurabin na ka. Nagpaypayso, mati bagbagak, orek paypayso, no saan yung isang yun natin pakibyangan, anyo ko matbibiyang yun, nakasta, nga na relasyon na gininawa. Pag-isumot nga sumangpit ni tatang manong naimi, idi mayawit ko ni nanang. Ne. Happy kastat lang nga nanang mo. Nanang tatang nagrarangasan da. Halo nga baba ka takas kang kuha natin, nang pungot-pungot kang kuha, nang karkaramot kang kuha. Nakadanon pa hindi sa nagtiskwela, tatang. Anya? Apaon, iti kinakaro mo, Marites. Alakad barbarang isardin mo na tagaramin mo. Ita, tada ng karamot, ng pungot-pungot kang ka. At dakit di nga mangipangtama nung name ako na. Magsubli akto sa jay. Kat balsik na kita animal. Balsik ita. Nanang imbes ko mga nakam kayo, karo yung mga, ano ko matirombing kapag nakmak? Tiyo ka di, mapanunot, maamiris, nga kapo di aramid yun, kat ne. Kinarkaramutan dan tiro payo. Awanan lang ayo. Nagkaadalim di kita karamot yun. Sige di mangagas. Ang mga nusyak kita, matipay. Nagsubliak matlang iti eskwela manong. At nagwaras iti eskwela, tinapasama. Kulang karon ni magkulas. Siyak kumati mga nawa kanakwada. Ngayon baka naman no, siyak tagbaling nga dakas, yapi ko mga pakibiyangak, ida. Siyak matkapkapin no yun, kapkapin no yun, da sir. So, nagtartaraya ko na makita may iti kwarto. Ano nga man tinapudan ti amin, sir? Tsaka mo. Tiyan mo kakit ko, Diyan may isang kabakat, anak na nagyabagbagan ni nanang mo, nga babae, nakalkalungan ka no, ti lalaki nga, karubada. Kat siyempre, sakit na bakit? Di anak na. Papilit nga tamad ani nanang mo. So nga, nagrarangasan dan. Di kasi ngamin nga, kinichismusan ni Nana Marites. Dito'y kami nga nangaldaw, tagbabalong kami amin no kamanong nami. Malpas ti klase, pati na kita'y agkaputi adayo nga estudyante mi manong nami kitagbalong daman. Imasada ka kiniros. Hay. Daya masiguro sinam. Mas kagay, fried chicken. Sige. Adobo nga karnet baboy. Para manam ta adobo, para manak mata fried chicken mo. Sanin. Amangan numatamay ka. Rose, si Kamat. Nanang mo, di ba? Baka mamati ka. Saan ka mamati kin nanang ko? Saan ka mamati nga mannamayak? Awan lang nga mannamay. Pwede ka di mannamay, ipadlaw na ka di nga mannamay da. Saan ka masasadagan niya? Baka matamay ka. Pamakpakawan lang ko man ginanang. Pamakpakawan mo lang ko man ninanang ko. Ano na pasama kang kuha na? Ginagana na kanukat? Pero nga kakasit na may anday tropa na. Kinarkaramutan da. Nakakaasi mo tinanang mo. Ngem adda nga nakakaasi. Dagiti ichis-chismis na nasamot gusto. Sa bagay, nagwaras man kindi nga na dyan chismis na may papangan kini Melody nga ad relasyon da kini Gilbert.
na, waman, naparangarang na eh. Ngayon ti madi, nuaping is istoryaan na pailaan. Diya pang is istoryaan na ina ni Melody. Alaman, saan ka nga nasikamot nga sakit di ina, di anak na. Uri ang muna nagpepeso. Amom no, itultuloy na nanang mo tikasta. Baka mapuutam tulayan nga awanin ni nanang mo. Amangan no, insalvage dan, natayin nanang mo. Dahil talauna ti kamamak ko eh. Dahil talauna ti kamamak ko. Amangan no, peso nga, kasta taramidan na. Kinapod no na, no sang agnakam ni nanang, panawak ida. Papanam. Nagtransfer at pangisuruan. Amok, adadang sana ko nakayat. Gapukin ni nanang ko. As dag idin di closing manong nemi, idi bagak ti kasta. Timawagak manong nemi kini manang Nelia, ni bagak ti plano. Di, yung may kaginin sa'yo. Yung may kakasi madatatang ni nanang. Kaya't ko tumatuyo manang. Tamay rama-rama na kay. Tikas na ngaramid din ni nanang. Di adadang agsakit ni nanang. Ang sakit tinakam ni nanang kapot pati si kakit. Tumalaw kay di balay. Di ta balay. Di ibaga na tayo. Gawan utang tayo nga na ibaga na kang kuhana. Kadakwada. Ngayon kahit ko nga adayuan, ti aramidan na. Tama iramraman na. May ramraman pa iti panangar-arim ko kini Rose. Amok. Mamad atoyo tirik na ni Rose kanya. Gapatikas na nga ramid ni nanang. Sige, bahala ka. Barbara nga, hindi pag nakman ni nanang. Di pa nang talaw tayo kong kuhanan. Insan pet ko di gamit ko manong na medyo balay, manipo di eskwela. Ni apay matanak. Kaslasam mo na kayo timang isuro, hindi eskwela nga pang susuman. Apay, inalam mo amin di kitaan, ang kagsublin. Tatang, pakawanan dak. Ngayon, ang transparent pang isuruan. Nakasalat ako konti, aking kukat eskwela at asidag damanang. Anya? Mapanggitulog na damanang mo? Sino ka nakuha na? Damanang Nelia. Adas eskwela at asidag, a private school. Ama mo ni Manang Nelia, Jaking Kukwa. So, nalakalang i-recommendar na. Tatakan no bakante. Panawan na kami maten kaninanang mo. Ladang itaktatang. Yung deto lang yung tipamusmusan. Tapno sana kami ramaraman tikas na ngaramiden ni Nana Marites. Nga nanang ko. Nga asawa yo. Wala. O, maramid mo yan. Nakamagdesisyon ka na, anak. Sa bagay, napigsa ka mo yung palain kaninanang mo. Sarsarong ka na kahit tumatlain. Igatangin ka sa cellphone nyo, tapno, ang pang tawagan mi ka na kayo. Diyan mo nga ramatin, anak. Alis to lang tang. Dati gagangin lang ang cellphone. Nga mabali ng pagtawagan. Nganda kami dito tumawag, tapno amoy asong batan. Sige. Agpangada ka nga kaninanang mo, tunano pa mo. Tunumay nga lawas. Ito sa pulik ni nanang manunay mi awan. Tatang, aw matinalang. Kaya dala dita kusina itay. Aw matan. Rimwar man na.
Napamanan ana, nga nag-anaw, no, nang kita, no, mabalin na nga, niyan isismis na. Aring na di pa nalaingan, takaramot ti rupa na, kasla kayat naman rin ti makaramutan. At ako man, mang durab kang kuha kat. Kasla, awan ti pagnakman. Hiya po aya, Diyos ko. Ini sumangpet ni Nanang Manunemi. Imbaga akon kang kuha. Nanang, ala, sala nga din nakmanan. Nagabot kasi diyang imbagbagak, may papaniti ararmam nga ni Ross. Ay na Victor, na siya at mo sang kapay na kayan ayat. Ang mga no, isinam isunak at tamayan na ka. Nalang isang ding yun sakti mang durab ka na kayo Ala, patasay. Tapos naman law kumot ka na kayong anak ko ket. Nasala di yung among ha, big-bigan ti. Utang na yung baga natin, iyo ka na kami. Nalang, gabuti kasi ito yung narami din yun na pununod ko tumadayo. Ana, nagigata kong ti eskwela. At sa bali yung pag-isurwak. Ana, hura awam pa'y asawam? Panawan na kami matangin ni tatang mo. Diyak ngamin kayat nga may ramraman at nga buti kinachismo sa yun, Nanang. Ala, no isot among nga pagsaya atam, nadalat taking ka. Saan da ka nga igawid? No igawid na ka man yung tatang mo, siyak, di ka igawid. Hura ako makikita ka, burdak nga anak ko, ngagnagan di Victor. Manong nemi sagbay nga nagluwasak. Tadyamit lang jeep ko manong nemi ti paglukanak. Tinawagag ni Rose. Hello, Victor. Inakon, Rose. Paraga nga na. Makar ka na. Kaya't mong itarayan ti aramid ni nanang mo. Di mo kahit may ramraman. Balbaring na may luliyawag ko ti panang pahay mo kanya. Tapinaay ka kani. Saan nakpanginaklon? Di adadang saan nakon nga akayat nga aklonen. Gabuti kasi yung aramid ni nanang ko. Sige. Baring no kikita na tupay. Baring no makapanunot aklat na tinasya at tasaan kong idaron di inam. Ano may tultulan na natati pa nang yawarwaras na ti amin. Pamakpakawan ng lako manisona. Anyway, pakawan ng manuno sana o anong bibiyang ko. Gabotag talawak mo tan. Inakon. Pakamustahan to lang yan, nagiti ko ti church ta. Pwede makasangpat ako ni ti lugar damanang Nelia manong nemi tinawag ako ni tatang. Surok matando ka sa nung sumbatan na. Hello, Victor anak. Tatang, kumusta kayo? Nakadanon dito yan. Alagad na siyat Nakadanon kan. Wantang, kumusta ni nanang? Tsak manamot manipimanaw ka sampay arimwar. Bareng saan nga rumwarin? Ore rumwar ko na, basta sumurot ko may kanyak di mangkag. Ang loko yun nyo Tanapimpinas no adda isuna ta bangkag. Ngem no adda iti karuba. Ang mga no damanin makapanunot nga mangpungot-pungot amang karamot kang kuana. Tilangyam amok ko na tatangkit ko. Isalvage da. Anak. Tawaran mo ti siya kas magarikan. Siya kas magarikan ti lalaki kat iwawaras ni nanang. Nga siya kat adalang asawa kong kat adapay lang karelasyon ko nga balasang. Sino sanang masurong kas pagkarikan?
Usa kas magarigan ti chismis na ket orek pa peso man nga ramid ko ang baka ket no kidnapek sa kunto itapwak iti deras. Halanak, sabi ko matawan ti makapanunod na kasta taramidan na. Manong nemi sagbay nga naglulukat ti klase. Timawag ni tatang. Hello, tang. Amoy ang ba't ti tumawag? Nagpaisuro. Ajak mo't maorit ti tawag mo. Abay, importante lagi di deta. Masakit din na lang iyo. Hala? Masakit. Hindi pa lang ang angalin na tipuksit na. Ano na amo yung rason? Kaya kinachismusa na, kaya pasara malislis yan. Maladlado nga mangan. Bakit mo ulcer deta? Kaya hindi pa doktora. Dahil tama ito problema kita. Tadi na kayan. Kumarkaro ka nun sakit di busit na no may pa doktor. Gabot Diyos ko aya. Tinamay ka nun ni Rosisuna. Hala! Kasalitak man. Oh, Marites, ni Victor, kasalitam. Saan na kaya't? Pilitin nyo, tatang, pilitin nyo. Kahit ko ang kasalita isun. Pinilit na. Ano di bagam? Ano di bagam? Ha? Ano di bagam? Nanang, kasanot pa nagsakit na tiyan nyo. Nakapampanaas. Nakapampanaas. Kumarkaro no kas nga sardam. Ken parbangon. Gaputa kastat kapigsan gitiban namay. Ti sardam ken parbangon. Nanang saan nga pudno nga man namay ni Rose. Kasano kumati pa ng tamay na kada kayo? Ket di kayo madagkit kita. Di yung asasidgan. Sana kamat nga asasidgan. Oray din nakasidgan. Nung nabilag. Nung nabilag iti panagkwana. Seremonya na. Panagkarkararag na. Iti demonyo apada na. O, nay kayo nanan. Agpadoktor kayo. No kayo tiyupay tagbiag. Ad na matayak. No asikasunak ti doktor. Kas ko nada. No timan na may tinamay na tay tao. Kaya ipadoktor da. Ad na nga matay. Anong name imbagak kinimanang Nelia ti kasasaad ni nanang. Pauli ba tininanang ya? Mapatpatin tumot ngamin ti man namay. Di ka natamay nga peso. Wala ni manang. Patsim nga natamay? Kasta ka nukat. No patsim nga daman namay at daman namay. No patsim nga matamay ka, matamay ka. Mabait lang. Tawag ni Gigi. Apa manan? Oray ka tamat pa ng rukit klase yo. Buwakasyon ak pa lang di trabaho. Mustamat ka ni Gigi. Tagahawin tayo man sa diyan, nanang. Tasak man, na mga magbagkat kang kuha ng pilitan tayong ipadoktor. Nagtutulog kam nga rod, manong nimi nga kabigatan na, nagkukuyog kami nga agawin. Te jeep ko manong nimi tinagluganan mi. Kumanay kami met manong, tataltalo kam nga rod. Gramo mata na sumagmano nga kargami, nga ipasarabo mo it kanakuha na. Abagis so manong nimi agsipnget, edi dumanon kami. Kas taon iti pangigmi panagas-asog ni nanang manong.
Ayun na ka, apo, nagsakit. Basta kastoy nga, ang sipngit kat nagsakit. Pablo, nagsakit. Di mo tumad ngamin kayat ti pa doktor, Ardang. At dati kaya anak ba no? Ay, Delia, Gigi, Victor, anak ko. Imarakop, dagiti kakapsat ko kinitatang man. Sa amin inis ganinanan. Amang sarasarapat ibusin mo. Handa kayo. Halawen na sayat no, handa kayo amin anak ko. Gabuta talagang ipatay ko dahil tuyen nga pa nakatamay ko. Nanang, saan nyo ngamin nga patyan ang matamay kayo? Man. Nga po siguro, ti panang itultuloy ko, nga panang iwarawaras, nga man namay ni Rose, kaya talaga nga tinamay na ko. Pangunay kayo, nanang. Saan nga man namay ni Rose? At panmanek-nek ko. Andun ti karuba na, nga nagsaksakit ti tiyanda, gamot ti panang tamay ka nakwada na nga Rose. Bimugkawan manong na ni Manang Nelia. Nga numabaling kumakitong pain na ni nanang. Layat-layatan na, pungutin ng undo karamutan. Nagrumot kayo. Naipanda kayo di doktor. Han. Tiyak may kayat ti matay. At ang matayak no kaya tamin na ti doktor. Nanang mayat kay manuno saan. Pinagkat mininanang manong naming sa aming na rinobwata rin. Kargamin ti jeep manong naming kat nabati ni tatay. Kahit impay hospital. Nado palang aririri na manong naming ngayon pinagtalnada. At dahin tudok na kang kuwana kat nagtalnaman. Hindi ka sarita mi ti doktor. Ano ti finding siya, doktor? Ulcer. Datamat kang runahan kat nga sakit no kasta nga. No, nasakit ti tiyan mo, napanaas, naumat ti madiking kinam mo. Malislisayan siguro ni nanang yun. Nakarong ka din, doktor? Amat. Magasan. Baban ka naging nabibilang nga agas. Yung masapol nga ako, agtungpal. Sapol nga mangan iti osto nga oras. Mangan nakalkalingan na. Ano, sobrahan na mati mangan. Among ito ko, ti ulcer, ti saan nga mangmangan mo, numalado nga mangan, uno saan kita. sobra, ti kanin na. Gato yung digestion system tayo. No awan ti gilingan na, bakit makalat sakit, ulcer. No adot gilingan na, awan kan adot gilingan na, so pakalaan ti cancer. Cancer? Ulcer ko na ko. Mawata mi, doktor. Mga paod dito, tinayo, ti makalawas kasi diya. Ang amalang nga gastos kami, doktor. Basta may imbagantiin namin. Manong Nemi, siya tinagbantay iti kabigatan na. Nanang, ano't marikrik na yo. Nasakit ka di pala ti tiyan nyo? Nasakit no sa andak nga agasan. Natut ko na yo nga matay kayo? Magpagas kayo ti doktor? Mamati ka di ba langit nga natamay kayo? Nanang, nagbalbaliw kayo. Saan yung nasasalitahan pa ti biyag ti padayo nga tao? Agpay sumanuro saan? Mga ano na ito, di patpatay yun. Kaya ubing kayo matpay. Ako pa'y apo ko yung kanya. Nasigit lang tinakim ko, anak. Nga panang manaw mo ka na kami kinitatang mo.
Kaya kariyo laki nagbalbalyo kayo na. Wala hamat pa naglukat ni klase. Mabaling ko man ibabawi. Dalagaanan. Uy. Nagsublihan mo natin dating ang pangisurwak. No talagang isar din yung tumading aramid yun. Nana Marites. Alawan na. Alawan. At sabi ko tamasara tupay di kiti. Tao nga inis istoryak ti biyag da. Tamno dumawat ak ti pamakawan da. Nagsublimat lahing diri kang absat ko manong nemi tinagkapuan na. Baka kadakwana manong nemi ganito yak lang ang mangisuro. Nagpasuri ak manong nemi kanagiti kingko kat iskwel. Nga umangi mag-adar ako man mong sapog na iti kasukat ko. Kaniti eskwela nga naggapuak manong nemi ang pag-isusuruan mi. Kata willing tamot lahing manong nagsublian. Tasan tapay gayam nakaalat ita kasukat ko. Eri may sangal daw maron na mi alon ngal daw ni nanang dito ospital. Hindi makigtutak. Siyak tinakabantay nga madasimbrek maron na mi nga. Rose? Owen siyak, Victor. Nana Marites, Dak. Abi kas lagbuting kay kanya. Ay, nanang, dahito hindi kong daway. Nga kasi imagbagam, nga barbarin o makitam tupay di kiti pinadpadakas mo idi, kat dumawat ka ni pamakawan. Pakawanin na Mestra Rose. Pakawanin na. Ay gamit lang na tamay. Dahito nagwarwaras kat, nga magbagayo nga, natamay kayo, nga tinamay kayo. Nga diyo kaya tagpa-doktor. Tano'y no asikasun na kayo ti doktor, ad-adda nga kumarot sakit yo, at natamay kayo. Yung baga nagamit na Victor, kinagkabsat na. Napilid na kang pa-doktor. Pagkawanin na kanak ko. Anyamin tinakapampanutan nyo. Agpaiso ang anda nagitimot iwarawaras yung agpaiso nga usto nga raramidan da. May panggap ka nagitay kakamalala. Ang orak paiso manuno saan? Saan yung naskanan ng iwarawaras yo? Kas namin ka namin magkakingkuan na, Ros. Nangaroon natin kasto nga namin chuan niya. Muhumnusan ko lang ipagpagapukin ni Victor. Na talagang sangka nga sumarden. Nangaroon na taawanin ni Victor idi. Talagang idiretso ka niti nga to sa anin na naskan pangaglasat ti barangay. Tas ang asinsinan tinaramin yun nana. Pakawanan da ko saan kuntun nga ulitin? Saan kuntun nga pakibiyangan pa itibiyag ti tao? Padak nga tao. Agpay sumanuno saan? Saan tun? Alam na siya, tunay ano kasta na. Oreta, hamat lang patuloy ni Victor, tiyagtultuloy nga panang-panaw nan kada kayo. Panang-panaw na kada tayo ko nakata. Pati siyak at pinanawan na ko man. Nagbalinan manong naming agayam dana ng kini Rose. Tano kasta manong naming lumabas ni Rose nga mapaniskwela. Tadari di gondahoy manong naming nga maud-udi. Kasasarita na ka no. Idagdagasan na manong naming iti mabaling itad na king kuhan. Nagro na hindi agbunga na kito iatis mi manong. Kasi tinaminsan nga daw. Miranda, Victor. Kaya mo? Wow. Isamat bunga ta atis mi na. Abay, malasin mo.
Inalam? Uy, nagbalinak pa yung mananakaw ha. Hala nga man na may mananakaw. Inted ni nanang mo. Impakamakam na. Gayam kayo no kasta. Well, gayam kami. Amo ni nanang mo ti magigayam. Inton ka ano nga rin panagayam ta. Katagayam naman ta. Inton ka ano nga aklonan na. Di ba imbagam nga pinaay ka? Sungin madayo ka. Gayam kayo matan kinananang. Di ako ang problema tan. I love you, Rose. Ay, atam ti masama naman. Hagamat naman. Mananakaw nga. Para gurup mo, malasi mo na ti atis ka. Di ba mga mananakaw? Ang ko yung bagang mananakaw ka. Ngayon kasla data, atis ko data. Atis mi data ko nakata. Ano na gito yung kit-kitak na kung orayan pa nagloom na. Peso magahit, tinted magahit ni nanang king ka. Oo, raman ang garo na yun. Tinaragalo ni nanang mo. Iti man namay. Da kami matlaing tinagkatuloyan kini Rose manong name. Ket, hindi agasawa kami, inyamit ko isunaan ito balay. Ket agkakabalay kami kada tatang ken nanang. Kasano idi manong name, iti pa nang iwarawaras ni nanang, timadi kontra kini Rose, iwarawaras na kindiya, ti kinasaya at nga manugang ni Rose. Kaya po, nakabutasan ka no amarigata, di trabaho ti balay, tanagagit ka no ti manugang na, nakasaya-saya at nga manugang, nakasaya-saya at nga asawa. Manong nemi, hanmat patkid di nga nagkat ni nanang ti kasjay, nga style na, ngem. Dagiti na siya at nga banag kanaramid, iti padpadamag na. Saan ang nga iti madi? Nakasangarod ti aramidan na kini Rose, nga magustuhan na kano nga manugang ni Rose. Nagaro na, hindi madaan kami ti anak, manong nemi, talo nga anak. Duwa nga tawan ti ba, iti tunggal may sa kadakwada. Kahit nakananos da tatang kininanang, nga mga waawir karang iti apo ko. Dahil nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, kat thank you, iti alaing mo, nga nangurnos, kalpasan na, nga insend kang ka, ti Italiana, through your messenger, thank you. Iti pa nang accept mo kanya kakaskayam iti Facebook, and thank you tilaing mo, nga nang ibasa. Kat sabi ko dapat ni bati ng adal, liliwakan pagsanamingan ti biyag. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Victor. Thank you, Victor. Thank you, matkanagiti nagbuya.